Audio Jungle. What's up mga katropa? So mayroon tayong GMC 2007 model. So mga katropa, ang kinukomplain ng customer nito mga katropa, delay yung starting niya. So mga katropa, ignition natin. Ito, ignition on natin. Start natin. So wala talaga mga katropa. So kailangan mo mag-antay ka ng 15 minutes bago mo mapaandar tong sasakyan. So antayin natin muna. Yun lang natin, mga 15 minutes, 10 minutes, aandar siya mga katropa. Ano pleta? So umanda na sa mga tropa. Kaya ito yung kino-complain ng customer mga tropa. Delay yung starting niya. Check ko muna itong mga harness nito mga tropa. Titingnan ko harness niya kung okay yung harness niya. Make sure natin na sigurado tayo mag-diagnose. Alam mo naman dito sa Saudi masyadong masila ng tao. Mamaya baka hindi yun ang problema niya. Tapos tabilin lang spare parts pabayaran sa iyo. Kaya check muna natin yung electrical nito mga tropa. Yung harness niya. Mga katropa, na-check natin yung electrical niya, na-check natin yung fuse niya mga katropa, okay naman yung electrical niya. Okay yung harness niya, walang problema sa electrical. Pero ito yung problema niya mga katropa. So tatanggalin natin to, tapos ito program natin mga katropa. So mga katropa, ito yung computer niya, tatanggalin natin to. So mga katropa, ikabit natin yung bili natin ng computer na second hand. So wala siyang lock. So mga katropa, nakabit natin. Ito yung dati yung computer, nakabit natin tapos ipaprogram natin. Mga katropa, naubusan kasi ako ng software sa online. Kaya pinaprogram ko na lang dito sa isang tropa na Syria. Assalamualaikum. Wala kasi akong pang naubusan ako ng online. So pinaprogram ko na lang sa kanya. Kasi nagkaantay yung customer eh. Kailangan matapos kasi puputang taip. So mga katropa, tapos natin na program. So subukan na i-start kung mag-i-start ba siya. So mga katropa, nag-i-start siya. So ang problema talaga nito mga katropa, computer niya. Yun nga ang sabi ko nga wala siyang trouble code nung chinek ko sa computer. So mga katropa, hindi porke na wala siyang trouble code hindi nasira yung computer niya. So marami na rin ako na-encounter niya na walang trouble code tapos sira yung computer niya mga katropa. Kailangan natin i-road test to kasi ako kasi hindi talaga ako komportable. Yung nagawa ko na yung sakyan tapos hindi ko ma-road test, hindi ako komportable mga katropa. So kailangan ko muna i-road test to mga katropa. So mga katropa, i-road test natin. Titingnan natin kung may iba pang problema mga katropa. So mga katropa, ang history ng sasakyan na to, mga 7 months siguro niya hindi na paandar yung sasakyan. Kaya nagkaroon ng problema sa PCM, sa powertrain control module mga katropa. So huwag kalimutan i-subscribe tong YouTube channel ko para lagi kayong updated sa mga videos ko mga katropa.
nawala na rin yung indicator niya mga katropa sa battery. Dati umiilaw yung battery niya, pinaginalaan nila na sira yung alternator. Nung tinik ko naman yung alternator, okay naman yung alternator. So patayin natin ulit. So mga katropa, i-start niya. Dati kasi talagang kailangan mo ma-ignition on. Painitin mo muna yung computer niya bago siya mag-start. So ngayon okay na siya mga katropa. So mga katropa, wala siyang busina. Wala. So ipacheck natin yung electrical nito sa may sama kong helper ko. Sabi check kulo hada. Sabi buri. Okay na mga tropa, paputol. Huwag kalimutan i-subscribe tong YouTube channel ko mga tropa para marami pa tayong i-upload na mga videos na may trouble ng sasakyan na nagawa natin mga tropa. So maraming salamat sa nanonood sa YouTube channel ko mga tropa.